mga kaspero. Halos 1 week, almost 1 week na tayo dito sa Batangas. Ngunit wala pa tayong video gawa na may bagyo at sobrang labo ng tubig, kaya puro night dive naman kami. At hindi natin nakuhanan ng mga video yung pag na night dive natin. Kaya ngayon, kumalma na at sana hindi na malabo yung tubig para makapag-capture na tayo sa ilalim ng tubig. Ito kami mag-umpisa dahil doon sa kabila medyo malabo pa talaga, pero dito medyo okay na dahil pag night dive kami kagabi medyo okay na yung tubig, medyo malinaw na, makikita na sa camera. Kaya let's go, samahan nyo kami mga kaspero kung ano yung mahuhuli natin ngayong araw. Ayos, medyo malinaw yung tubig dito sa spot mga kaspero. So try natin, baka makadali tayo ng mga pelagic. Tingnan natin sa laot kung ganito pa rin yung visibility ng tubig. At syempre habang papalaot tayo, mag-reload na tayo pagkana in case man na may makita tayong malaki, babarehan na natin. Tamang-tama mga kaspero, at medyo goods yung visibility natin dito sa laot. At meron kasi akong natanaw dito na mga maraming grupo na samaral. Siyempre meron akong nakita ng mga long nose emperor doon sa laot. Medyo pailap nga lang at ayaw talagang lumapit. At ito na nga, lumapit na sa atin itong grupo ng mga samaran at malalaki talaga mga kaspero. Pero hindi muna tayo pumana gawa ng baka merong magpakita ng mga pelagic. At ayun nga mga kaspero, natanaw ko yung dalawang Brassy Trevally. Malaking Brassy Trevally na papalapit sa atin, kaya ayun na yung iniming ko at tinira mga kaspero. Spine shot agad. Unang isda natin, isang good size na Brassy Trevally. Ayos, makabawi-bawi man lang tayo dahil ilang araw na sobrang lakas talaga ng mga alon at saka ulan. Sobrang labo ng spot mga kaspero, kaya hirap din kami sa pag day dive. Kaya yung ginawa namin ni Master Dan ay nagna night dive lang kami. At this time mga kaspero, same spot pa rin kung saan natin napana yung Brassy Trevally. Nag-ambush ulit ako dito dahil napansin ko na napakaraming kung tawagin dito sa amin ay matambaka. Ito kasi yung isang bait na sinusundan ng mga Trevally, yung dugtot at saka yung mga king mackerel. Nakita ko kasi sila doon sa unahan, kaya dito lang ako banda nag-ambush kung saan natin napana yung isang Trevally. Tamang hintay lang tayo dito, baka may dumaan. At habang nagre-relax ako dito, patingin-tingin sa paligid, napansin ko na yung isang good size ulit na Brassy Trevally mga kaspero. Kaya yung ginawa ko, hindi na ako gumalaw ng masyado. Talagang hinintay ko na lang na dumaan siya sa harapan ko bago ko siya pinana mga kaspero. At ito na nga, hindi ko muna ginalaw masyado yung pana, at nung nakatapat na, binanatan ko na. At ayun, sapol kung saan yung kulay na puti, doon talaga pinana. At doon pa rin yung pinaka-spine niya mga kaspero. At ayun, kisig-kisig mga kaspero. Pangalawang isda, Brassy Trevally ulit. Napakasarap naman ang spot na ito. Mababaw pa, halos nasa 12 meters lang ako nagdapa. Ngunit nandito sila, gawa ng maraming bait. Nung na-secure na natin yung dalawang Brassy, natangay na ako ng agos at medyo pumunta ako dito sa ilalim. Nasa 21 meters ako dumapa at napakaraming mga bait dito, yung mga
triggerfish. At meron nga akong napansin dito na isang good size na rin na dugto tuna, kaya binanatan ko na, spine shot ulit. Napaka-accurate ng pana natin ngayon mga kaspero, kahit medyo malayo, magaganda yung pagkatira natin na spine shot, kaya hindi na gumalaw ng masyado. Di tulad ng daplis, yung tira natin talagang hahatak at hahatak ng linya or tali mga kaspero. Pero this time hindi siya nakapaghila ng mahabang tali dahil natamaan yung pinakabuto ng isdang ito. Medyo lumabo nga yung tubig dito sa laot dahil dito nakatambak yung labo na dinala ng agos. Yun o, nakadali tayo na dugtot tuna. Nasa 21 meters natin na pana itong dugtot mga kaspero. Good size na. Ama, dahil sa sobrang lakas ng agos, nag-iisip ako na meron talaga ditong pelagic. At hindi nga tayo nagkamali dahil sa pag-ambush ko, natanaw ko dito sa laot yung isang tanigi na lumalaban din sa agos tulad ko. Ngunit ayan, hindi na siya makaalis masyado, kaya pinuntahan ko na at tinira. Nung tinira ko, sapol naman mga kaspero, gitnang-gitna naman yung pagkatama natin, kaya sure ball ay hindi na makakawala ito taniging ito mga kaspero. Bali lumipat nga kami ng spot. Dito ako pumunta sa malalim at eto, dalawang tangigi mga kaspero. Problema lang, hindi natin tinamaan, sumabit yung tali natin, hindi natin naayos ng masyado yung shooting line natin, kaya yun, sumabit dahil sa sobrang excited na matira yung King Mac. Kaya bumawi tayo dito sa second dive. Ayun, bumalandra agad sa harapan natin, kaya yung ginawa ko, pinuntahan ko na kagad mga kaspero at hinabol ng dahan-dahan. At nung tinira natin, sapol mga kaspero, muntik nang dumaplis, ay daplis nga pala, pero mahaba yung tali natin at hindi natin pipigilan para hindi matanggal sa shaft natin dahil nasa 100 meters yung tali natin. Akong napapansin nyo mga kaspero, nung hinihila ko na siya dito sa taas, halos flapper na lang yung kumakapit dito sa King Mac na ito. Medyo may kalakihan na kasi itong King Mac na ito, nasa 12 kilos or 12 kilograms na ito mga kaspero. At ayan, dali-dali ko nga sinisid ito at tinusok ulit. Ayan o, flapper na lang talaga.
pag ang isda talaga para sa atin, talagang magpapahuli talaga yan para sa atin kahit daplis lang yung tama, di ba mga kaspero? Sinong nakarelate nito? Pero minsan ganda ng pagkataba natin pero nakakawala yung isda, ibig sabihin nun hindi para sa atin. Flapper lang talaga kumapit mga kaspero. Buti na lang nakuha pa natin. Laki pa naman. Dami kingmak. At dito sa spot na to, ito yung sinasabi nila Bro Nico at saka ni Bro Ryan na napakaraming yellowtail barracuda at itong big eye. Napakarami nga talaga mga kaspero. Mga good size na ito, siguro mga 1.5 o 1 kiluhan. Pero yung una natin na tinutukan ng pana, yung malalaki talaga yun, yung mga yellowtail. Ngunit hindi tayo nakatempt na tumira dahil mas pinipili pa natin yung malalaki hanggang sa wala tayong napana sa dive na ito. Talagang enjoy na lang tayo sa pagtingin dito sa napakaraming big eye barracuda. Sobrang dami talaga nila mga kaspero. Pag lumaki yan, umaabot kasi ng 7 hanggang 10 kilos itong mga big eye barracuda na ito mga kaspero. Kaya habang nandyan sila, hayaan muna natin. Tamang tama pagkasisid natin, tangigi ulit nagpakita. At ayun, tinira na natin. Tinira natin, napataas na naman yung tama. Yung isa nasa baba, ngayon nasa taas na naman. Hindi katulad nung mga unang tira natin na spine shot natin yung mga isda at saka gaganda ng patama. Pero this time medyo napadaplis yung mga patira natin. Parang hindi maayos yung pulso natin sa trigger ngayon. Kaya okay lang, at least nahuhuli natin itong mga pelagic. Good size mga kaspero. Tangiki. Eto na nga yung last na isda natin mga kaspero. Sobrang laki talaga ng giant trevally na ito. Ito ay napana na ni Master Danny at naputol yung tali niya. Dahil sa sobrang lakas at sumabit yung tali sa pana niya, hinila ito ni Master Danny hanggang sa naputol. At nawala na kami ng pag-asa gawa na sobrang labo nga talaga ng tubig dito sa spot. At umuwi na nga si Master Danny at ako nagpatuloy pa sa pagdadive dito sa spot kung saan napana itong trevally. Habang nakadapa ako, nakita ako itong trevally na napana ni Master Danny. Kaya agad kong pinuntahan at saka tinira. Kaya save yung shaft at saka yung isda mga kaspero. Dahil sa shaft pa lang, nako, napakamahal nito mga kaspero. Kaya ayos na rin. At nung nakita natin, tuwang-tuwa si Master Danny.
grabe. Yung napana ni Master Danny at saka naputol yung tali. Naputol yung tali pagkapana ni Master Danny mga kaswero. Ngunit nakita pa natin